Mga kaibigan, ito yung Umanod River mga kaibigan. Papunta tayo sa Umanod River. Tingnan mo yung ilog namin dito. Mula nung nagkabaha. Daanan natin. Daming bato. Daming batong iniipon mga kaibigan, oh. Tingnan mo kung gaano kalaki tong gaano kadaming bato tong ilog na to mga kaibigan. Mula nung bumaha, ang lawak talaga ng ano na to, ang lawak talaga ng ilog na to mga kaibigan. Tingnan mo kung gaano kalaki tong Umanod River mga kaibigan, oh. Yan, oh, sobrang laki. Yan kasi nakatulong na ano na yan, eh. Yan, oh. Papunta tayo doon sa ano. Tingnan mo kung gaano ka ano to, kalawak to mga kaibigan. O yan, oh. Iniipon yan kasi itong barangay namin, ito kasi nagsusupply sa ano, yung proyekto ni BBM, ni President Duterte at saka yung ni President BBM ngayon mga kaibigan, yung Bill program ng gobyerno. Kaya tingnan mo kung gaano kalaki tong ilog na to. Ito kasi kaya ganito to mga kaibigan kasi ano, tatlong barangay ang kumukuha ng tubig dito para sa irigasyon, sa palay, sa mga taniman ba mga kaibigan. Kaya ito, pero kapag ano to mga kaibigan, tingnan mo yung malaking puno ng ano, akasya na inaano do. Yan kabagsik yung ano namin dito, yung ilog kapag nagagalit to, eh. Pero dito banda sa gitna mga kaibigan, dahil dito nakatulong tong quarry na to, eh. Yan, oh, doon papunta yung tubig, hindi umano dito, eh, banda, eh. Kaya hindi kami gaanong binaha, hindi nagkalat yung tubig. Yan mga kaibigan, oh. Ang daming bato. Kaya itong nagsusupply sa buong Negros Oriental para sa ano mga kaibigan, yung ginagawang tulay. Yan, oh. Tulay ni na yung proyekto ni ano, President Digong at saka yung pinagpatuloy ngayon ni ano, ni President BBM, ang Bill program mga kaibigan. Kaya, oh, ang ilog na to, simple lang to, parang maliit lang to mga kaibigan, pero kapag nagagalit to, grabe naman. Yan, oh. Daanan natin yung puno ng akasya, yung pupuntahan natin yung puno ng akasya, yung malaking puno ay naanod. Puntahan natin, lapitan natin mga kaibigan. Nung kasagsagan ng baha, ng maraming hayop ang inaanod saka ano, bahay. May lupain kami dyan banda, eh. Sa amin yata to banda mga kaibigan, eh. Baka po yan inaanod, oh. Oh, tingnan mo gaano kalawak to, oh. Mula nung bumaha, ngayon lang tayo nakabisita kasi sa sobrang busy natin mga kaibigan.
Tingnan mo kung paano inanod tong mga akasya na to mga kaibigan. Yan. Pambihira talaga pag nagali tong ano na to, ilog na to. Makasaysayan kasi ito mga kaibigan eh. Ano, ang lawak niyan. Lawak ng ilog na yan. Diyan may bahay na inanod dyan banda oh. Diyan banda mga kaibigan, may bahay dyan inanod. Diyan mayroon kaming konting lupain dyan. Inaanod yung bahay. Tingnan mo, makita pa nga oh. Yun oh. Yan oh. Wala na. Ano-ano na yung lupa namin dyan oh. Yan. Mga isang buwan na yung mga kaibigan ha. Wala nang bumaha. Ito oh, malalim-lalim ito. Malalim-lalim ito kaibigan. Basa tayo. Ito tayo dadaan banda sa may ano. Magulang na. Lalim. Ang laki ng mga bato. Tingnan mo kung gaano kalaki yung mga bato dito. Pangtambak talaga to eh. Ito pa naman nagsusupply ng bato tsaka mga buhangin na lupa, pangtambak na lupa sa buong Negros Oriental mga kaibigan. Dito kumukuha. Yan ang Umanod River. Yun. Puno ng akasya namin yan. Inanod eh. May unti kaming ano dyan eh. Lupa na ano area mga kaibigan dyan. Yung ano na yan. Yung ano nila ni Nong Elias. Titirahan nila ni Nong Elias. Mga kaibigan, hanggang dito inabot eh. Ang layo eh. Ilang metro na yan mga kaibigan eh. Nasa mga 200 meters na to eh. Dito inabot pa ng baha. O, tingnan mo. Andito inabot pa ng baha dito sa may ano namin. Lumiit yung ano dito. Ilog dati malaki to eh.